wala si Annette. Oo, dapat malungkot tayo. Pero, hindi dahilan yun para sumuko ka na lamang. Kailangan maging inspirasyon yun. Di ba? Para lalong magsikap. Madaling sabihin, pero Nagluluksa ka ba o inaalala mo lang ang reputasyon mo? hatid mo na ako. Yun lang ba talagang dahilan sa pagbabakasyon mo? Bakit? Ano ba sa akala mo? Sinundan mo ko. Masyado naman ang bilib mo sa sarili mo. Parang ikaw, di ba? Kung insultuhin mo lang ako, hatid mo na ako. Sayang na ang pagsama ko sa'yo. Yabang mo. Hindi ka lang sanay na makaharap ang katulad mo. Iuwi mo na ako, pwede? Pinarurusahan mo ang sarili mo. Sinungaling ka sa pagkatao mo. Ayaw mo tumanggap ng totoo. Oo, sinungaling ako. Ayoko ng totoo. Ayoko ng pagtatalo. Ayoko tanggapin ang nararamdaman ko. Ayoko umamin na umiibig ako sa... Sa isang hamak na musikero. Dahil hindi ako ang lalaking pangarap mo. Hindi malawak ang pinag-aralan ko. Hindi ako organisado, hindi sistematiko. Ayaw sa akin ng mga magulang mo at hindi mayaman ang pamilya ko. Oo, nasa yung lahat ng kabaliktaran ng gusto ko sa lalaki. Pero mahal kita. Mahal kita. Unang kita ko pa lang sa'yo. Mahal na kita. Bumubuo ako ng isang awit galing sa puso't kaluluwa ko para sa'yo. Huwag kang matatakot. Gagabayan tayo ng awit at pagmamahal ko. Gemma! Gemma, sandali! Gemma! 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 Gemma, ba't mo iniiwasan? Dahil wala na tayong dapat pag-usapan pa! Gemma, mahal kita at mahal mo din ako. Eric, mahal mo rin si Vivian! Gemma, pakinggan mo muna. Alam ko nalilito ka na. Kaya nga ako na nagparaya eh. Ako na lumayo eh. Para hindi ka na mahirapan, para hindi ka na mamili. Gemma, Tama na, Eric. Huwag mo na ako sundan. Nahirapan din naman ako sa sitwasyon natin eh. Gusto ko nang manahimik. Gusto ko nang ituwid ang pagkakamali ko kay Vivian dahil ayoko nang matawag na perdon. Kaya binabalik na kita sa kanya. sandali! Gemma! Eric, please! Vivian, iuwi mo na si Eric sa Maynila. Sa'yo na siya! She's right, Eric. Let's just go back to Manila. Eric, please! Let's just go! Hindi pwede, Vivian. Mahal ko si Gemma. Pero hindi ka niya mahal! She's giving you away! Eric, bumalik ka na sa kanya! Eric, let's go! Vivian, I'm sorry. Eric! Kaya ko to, Gemma!
Magkain tayo habang mainit. Swerte ko, no? May kasalo ako. Alam mo kasi, minsan bumibili ako tapos pagdating ko sa bahay, wala na akong gana. Kaya lang, pinapainit ko na lang kinabukasan pagising ko. Uy! Sabi mo nga pala sa akin, marami sa mga kasamahan ko sa klabang nag-aalok sa'yo. Eh bakit naman ako pa napili mong sikmurain? Sinugod ako ng aking mama. Gusto niya akong palurin pero hindi naman ako susuko sa kanya. Hindi pa nga ako nakakahanap ng ibang trabaho eh. Delikado, baka hindi ko matapos ang pag-aaral ko. Naisip ko, tatanggapin ko na lang yung alok mo sa akin. Pero ilista na lang natin lahat ng gagastusin mo sa akin. Pagkatapos babayaran kita pagka kumikita na ako. Bakit mo ba iniisip na utang ang itutulong ko sa'yo? Samantalang, tuturuan mo naman akong humarap sa isang lalaking disente. Yung hindi customer. At kapag dumating na yung lalaking yun sa buhay ko, yung ibabahay na ako, edi marunong na ako magmahal. Delikado yun. Kung akong pagpapraktisa mo sa pagmamahal, baka masaktan ka. Huwag ka mag-alala. Re-reendahan ko ang sarili ko. Basta ang gagawin natin, mag-partner tayo sa pakikipaglaban sa buhay. Hanggang sa ikaw ay maging isang doktor, at ako naman ay matutong maging isang normal na babae na maaaring magkaasawa. Kape? Hindi na. Baka hindi ako makatulog. Gatas na lang. Walang umiinom ng gatas dito. Pero ang gagawin ko, mag-iwan na lang ako ng sulat kay Inday para bukas maibili ka niya. Katulong ko nga pala yon. Meron siyang sariling susi dito sa apartment na to. Pumapasok siya sa umaga, umuwi kapag hapon. Pwede mo siyang utusan kahit tulog pa ako. Saan ako pwedeng matulog? Tulugan mo? Unang pinto pag-akit mo. Yun sa akin dun sa dulo. Tama? Sabi ko sa'yo eh. Safe na safe ka dito.